guys, naisipan ko mag-vlog ngayon kasi sobrang lakas ng ulan guys. So sobrang traffic, tapos biyernes pa ngayon. So tingnan natin guys. Alright guys, tingnan natin kung ano mangyayari. Pupunta ba si Jen sa ano? Sabi? Sambales? Si attorney ng work. Grabe ulan guys. Ngayon lang umulan na napakalakas guys. Grabe. So umpisa na ng tag-ulan guys. Talagang ano, sobrang lakas. Ang masaklap nito guys, biyernes ngayon, tapos umulan. Yun na, traffic na. May pumapara sana doon, kaso lang alam mo yun, yung mga barker doon, alam mo kung magkano mangingi sila dyan, 50. So isasakay mo siya metro, papatak 150, 20 sa kanila, 30 pesos. Pagka niya mo sila binigyan, kakamutan yung taxi mo. Kaya mabuti pa wag mo na lang isakay guys, wala ka pang problema. Pag sinakay mo yan, harangan nila yung pintuan, hindi ka makakaalis. Ganun sila kagago. Mulan kasi. Kaya nga. Pag intungan ng jeep, puno kagad. Pasok ka palang trabaho? Okay. Baha pa siguro ba? Okay guys, total nandito tayo sa Mall of Asia. Total may baha yung mga kalye. So igagala ko kayo dito sa Riverside. So magpa-park tayo ng taxi. Makikita niyo yung ganda ng Riverside sa gabi kaysa sa umaga. So mas maganda sa gabi. So magpa-park tayo guys. Mura lang naman ang park, 50 lang naman. So dito guys may parking dito. Mura lang naman ang parking dito.
Huwag ka lang lalagpas na. Ay, ano lang tayo, mga kalahating oras lang tayo mag-ala-gala guys. Maulan kasi. Titingnan ko lang kung ano ang view sa gabi. Guys, tingnan natin dito kung saan ang parking. Hanap tayo ng parking dito. So dito maraming parking dito. Dito. Hanap parking. So ito na guys, naka-park na tayo. So yan, 50 lang. Fix 50. So papark tayo rito. Gigala lang tayo sa MUA. Total may baha pa naman eh. Mahirap guys magparking kasi gabi. Mga mato, tumunog na lang bigla. Problema rito, mahirap gabi. So pag nagparking ka guys, kailangan huwag lang sumabit dito sa kabila. Eksakto yan kasi ang ano. Ayan. Right. So talagang sakto lang. Alright guys, parking na tayo. Gagala na tayo. Ang problema guys, maulan. Ayan, nandito na tayo. Gumagala tayo mag-isa. Ayan, maulan. Total, baha pa naman yung mga kalye. So dito muna tayo, gala-gala. So lakas ng ulan dito. So hindi tayo makalabas guys. Tayo guys makagala, sobrang ulan, lakas ng ulan. So dito lang muna tayo sa may bubong. Ito guys, puro kainan yan dito. Pero kung umuulan, walang kumakain. Ayan o, ayan o. Puro kainan yan. Ayan. Guys, maganda dito sa gabi. Ayan o. Ayan o, ganda yan. Kaso lang, umuulan lang tayo ngayon. Ayan guys o. Napakaganda. Ayan, puro restaurant yan guys. Ayan, dagat yan, dagat. Ayan, dagat yan guys o. Gala-gala tayo guys, parang bata. Gala-gala lang dito. Ayan, dito mayroon siyang water fountain. Doon guys, mayroon doon Ferris wheel oh. Mayroon din dito Ferris wheel. Marami naman masyal dito guys. So sa umaga wala namang kwenta rito. Sa gabi lang. Yung mga tumataas-taas dyan, ayan o, vampire. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Ayan. Dito naman bamkar, ayan o. Bumblebee. Ha? Ayan guys. Biyernes ngayon guys, dapat marami nang kumakain dito. Ayan o. Kung umuulan, bakante siya o. Walang kumakain guys.
Ayan, no? Bakante pa siya. Bagay, maaga pa naman. Sana all may kasama. Dito tayo sa may Ferris wheel, ah. Ah, Ferris wheel yan. Okay na guys, naikot na natin. So, balik na tayo sa parking. Alright guys, bye! Ano pa tayo, Mami? Wala. Wala may iwan. Double check, Mami, ha?